Hello guys, good afternoon, good morning, good evening sa inyong lahat yan, saan man sulok ng mundo. Miguel shout out sa inyong lahat yan. Ayan. Pasok mo rin Facebook. Ayan. Dito po tayo ngayon sa, guys, nandito po tayo ngayon sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan. Ayan, ngayon po ay sasaksihan natin ang paglubog ng araw. Ayan, aantayin lang natin guys ng mga alas 6. Ayan. So, ayan po, titingnan po natin ang paligid. Ito guys. Ayan, i-update ko lang po kayo guys. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo. Ayan. Ayan. Ayan si Jorens, nag-update, nag-ano na agad si Jorens. Oh. Ang luwag naman. Nalalaglag mo eh. Wala na, tinanggal ko. May love shoutout kay Jorens. Ayan. Ilang seconds yan? 2 lang. Ayan po guys, tuloy-tuloy po ang dating ng mga tao natin. Update lang mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan po, alas 5 na po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin ang dating ng ating mga kababayan. Ayan po, ayan. Ayan po, dami pong mga tao ngayon. Ma, ito lang ako ah. Sino? Siyar? Ayan po mga kababayan, ito po yung ating Dolomite Stone. Ayan mga kababayan. Ito po. Ayan. Ayan po ang ginawang Dolomite sand. Ayan. Ayan po mga kababayan, ito po yung dati nating Manila Bay. Ayan po, napapansin nyo, napakaraming basura. At yan naman po guys, ito na siya ngayon. Napakaganda na. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang guys. Ayan guys, maraming tao guys. Sorry guys. Pwede. Napapansin nyo guys, nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan, napakaraming tao. Mag-aantay tayo guys ng sunset. Ayan, napakaraming tao guys. May mga bata. Ayan, tuwan-tuwa yung mga bata. Ayan. Ang napakagandang bato. Ay, bato, hindi pala bato. Hello guys. Guys, nagkita na naman kami ni Papa D. Ay, hello po sir. Ayan si Papa D, nagkita na. Kalutong bahay, sir. Kalutong bahay pala ako. Ayan, nagkita na naman tayo. Yes, mga kaibigan, kalutong bahay. Doon po kita subscribe ang kanyang channel. Kalutong bahay recipe. Papa D, kita na naman tayo. Thank you so much. Hindi kita mabuka kasi nung pumunta ka dito yung salamin. Nakasalamin. Sunglasses.
Ah, nakita kagad kita eh. Ayun na, ano, maganda lang panahon ngayon, sir, dahil ano, wala nang ulan. Kaya nga sir, abangan ko yung sunset. Oo. Oo. Di mo na maabutan kasi hanggang alas 6 lang tayo eh. Eh, kahit dito na lang ako eh. Oo, yan na lang, pwede. Kaya kita naman dyan, di ba? Maganda makuha mo yung sunset nung kabanda sa may unahan ng canyon. Kuha mo talaga. Saan ba dito ako Dito maano? ka yan, bababa. Ah, Maganda sana kung dito sa sentro eh. Doon yan, doon. doon? Oo. Hindi kita dito, ano? Pag dito ka, di mo na siya makikita. Ano, kailangan... Doon ka doon sa may unahan ng ano, canyon. Canyon na yan. Kitang-kita mo doon. Ah, pupunta pa doon, ano? Wala si Daddy D? Wala si Daddy D. Iwan ko po. Ay, may event yata siya ngayon. Ah, may event siya ngayon. Galing ka ba kay ano kahapon sa inauguration? Oo, nandun ako. Kaya lang, ano, tinanggalan niya ng signal eh. Kaya nga, nag-video na lang ako. Alam mo ba kung saan ako? Hindi ako nakapasok kasi iniwan yung bag lahat. Hindi ko naman maiwan. Ang ginawa ko, doon na lang ako sa gilid. Eh, may namimigay naman doon ng... Yung ano, Namimigay yung t-shirt, plug at saka yung ano, nakakuha ka? face mask. Ang dami ko nakuha. Pinamigay ko rin. T-shirt wala, hindi ako kumuha kasi sabi ko, kaya ko na sa ibang tao kasi Kasi nagkagawa kasi. nagkulang din eh. Ang iba nagdadalawa. Iba ang dami-dami, tatlong bundle Yung na. face mask na lang, okay na yung face mask. Tatlong bundle lang nakuha, binigay sa akin kasi tumulong ako sa kanila mamigay eh. Tumulong na ako habang nag-video ako. Tumutulong ako mamigay kasi nahirap na ano na sila eh. Kumbaga nahirapan na sila. Tumulong ako. Sige, papawin. Kaya pala. Tumulong ako Pero okay lang yun kasi Doon lang ako sa gilid. Yung, ano, yung inauguration. Yun po ang inaasahan natin na sana wala pong mangyayari na ano. Oo, napakahigpit nga po ano, Papa D. Napakahigpit ng ating seguridad Kaya yun doon. ang sabi ko doon sa mga nagagalit kasi galing para siya ng Pampanga, galing para siya ng Pangasinan. Pinaliwanag ko sa kanya, bakit kayo hindi nakapasok? Sabi ko, para Lina. sa seguridad po ng ating bagong presidente. Totoo. Kasi okay lang po, kami nga, sabi ko kami nga ma'am, gusto rin namin lumabas, Oo nga. kami makalabas. Kayo naman gustong pumasok. Anong gusto niyo pumasok? Wala rin na kayo makikita doon. Wala rin kayo makikita, daming tao eh. Oo. Kasi sa labas may monitor naman, pwede naman doon manood. Kayo, umiiyak na kasi galing Kayo pa- gusto niyong lumabas? Oh, baliktad ka. Ako, umukay na ako doon kasi sabi ko okay na, nakatulong na ako dito. Tapos, total part naman ng ano to. Oo. Namimigay Sa- naman. Tama yun, tama yun. Inuwanan ko na lang sila video, wala talagang signal eh. Ayun po, nandito si Papa D. Ayan, dito siya ngayon. Maraming salamat po sa mga viewers. Sige, ano, kalutong bahay no, sa suporta din. Thank you Papa D, thank you. Okay. Ikot muna tayo habang Sige. Sige, thank you. Ayan, nakilala na naman. Nakita na naman kami ni Papa D. Ayan, pupunta po tayo ron sa Bandaron. Hi Jen, OFW Vlog, welcome. Maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko, Jen Vlog. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga kapatid natin dyan sa YT, sa kay Tatay Awing, kay Pinoy Corp. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan, kay Madam Dote Rosales, kay Madam Saturnina Masegi, ayan, kay Melanie Amar, kay Juliet Buntang, kay Ann Montales, at lahat po ng mga kapatid natin dyan, kay Erwin Pulinday, at kay Baiko Dakar, kay Maki Rides TV, ayan, lahat po ng mga kapatid natin sa YT. Nagpapasalamat ako sa kanila dahil kung hindi dahil sa kanila ay maliit pa rin ang ating subscriber. Ngayon po ay malaking tulong sila sa akin. Ngayon po guys ay kailangan na rin natin ng watch hour. Yun na lang po ang ating hinihintay na ma-reach natin yung watch hour guys. Ayan po. Ayan. So magpakita ma.
Kailangan pala ma. Kailangan pala dito kasi nag-aano yung sunset eh. So pagka doon tayo lumabas, hindi mo kita yun. Kaya doon daw sabi ni Papa Dio. Lalabas tayo. Doon sa may canyon. Yung canyon doon ka pwesto para kita mo siya. Malalakad ka pa. Oo. Kasi doon banda eh. So pag dito ka lumabas, hindi mo siya kita. Pero kung bumaba na siya ng maaga, nandito ka pa sa pwede. Oh, pwede, oo. Naayos na to. Nung nakaraan, hindi maayos dito eh. Nakita ko nga nag-live nga kanina si Johan Shin TV. Punta siya doon sa dulo. Doon sa dulo pala, marami ng may mga dumi-dumi. Ay, may naglilinis naman. Kasi habagat daw, habagat. Sabihin bago, di ba po? Yan, inabot yan, no? Medyo hindi na nga, ayan, nauupa na eh. Kasi nakaraan, di ba, nandito yan, may upa dito, tapos buhangin na gray. Ayan, maganda na. Punta tayo doon. Total eh. Kaya mag-aalas 5 na ng hapon, tuloy-tuloy pa rin ang ating mga bisita, mga kababayan. Update lang po. Kaya po, tuloy-tuloy pa rin ang mga bisita natin. Ayan, may mga batang naglalaro. Ayan, ang saya-saya nila. Ayan, may mga grupo na iba't ibang grupo. Ayan, dito ngayon. At kung mapapansin nyo guys, maraming lalaki ang building dito guys. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan guys, ang dagat guys.
love shoutout sa inyong lahat dyan. Yan sa mga kapatid nating mga kapatid natin dyan sa Walking guys. Love shoutout sa inyo dyan. Kay Boy Lang, kay Kakarans TV. Ayan, may love shoutout sa inyo dyan. Update lang tayo guys. 5:30 na ng hapon guys. At ayan po, kasalukuyan na marami pa rin dumadagsa na tao. Ayan, kung mapapansin nyo guys, napakaraming tao guys. Nag-aantay na lang sila guys ng Hi ma'am, how are you? This is your first time, huh, sir? Yes po. Yeah. Okay. What can you say about the, sir, the Dolomite Beach? Thank you so much, sir. Yeah. From where are you, sir? From you're from California. California. Oh wow, California. Thank you, sir. Thank you for coming. Thank you for visiting our beach. Thank you. Yes guys, meron tayong nakilala na foreigner guys. Medyo na ano tayo. From California. May nakilala tayo guys, may na-interview tayo. Ayan. Thank you. Hi ma'am, may galap shoutout. First time nyo ma'am? First time nyo dito? Ano po masasabi nyo ma'am? So masasabi ko maganda. Dito sa Manila Bay? Dito. Dito sa Dolomite Beach? Anong masasabi? First time. First time nyo sir? So maganda. Ay maganda, very relaxing. Yes. Kasi ngayon pagpalo talaga yan sa stress. Ay may mga stress dyan, tala kayo dito Tama sir. Tama yan. Kaya dito, salamat sa Duterte administration na pinagpatuloy itong Yes. project na ito. Tama po kayo sir. Ano pong pangalan nyo sir? John Pulibaw, University of the East. Yun, John Pulibaw. Ayan. Shoutout kayo sir sa mga kamag-anak nyo sir. Shout out sa mga kamag-anak ko, mga taga Salaban, mga taga Leyte. Ayan, dito ako sa Dolomite Beach. Yes. Ito na. Nandito ka kamo sa nandito ka sa Kalutong Bahay Recipe. Ayun sa Lutong Bahay Recipe. Wow, sarap. Saan ba yan? Lutong Bahay Recipe. Kalutong Bahay Recipe sir. Wow, masarap ba dyan, sir? Medyo masarap naman. Luto ko yan. Talaga po. Chef po ba kayo, sir? Medyo. Chef po kayo. So, yung pinaka-best na luto nyo? Ma'am, taga Bicol ako kaya Taga-Bicol. So, magaling kayong magluto ng... Bicol Express po yung aking specialty madam. At saka, ano yun? Yung may mga gata, laing po. Then, santon. Yes. Ginagataan ko po yan. Supportahan po ang Kalutong Bahay. Please support Kalutong Bahay Recipe. Ayan po. May subscribe. Ano po yung name niyo, sir? Ayun po yung Kalutong Bahay Recipe. Search na lang po yan. Search lang. Okay guys, ito. May ano rin po kayo channel? Hindi ko tinutuloy. Okay po. Sige po. Maraming salamat ma'am. Ano po ang pangalan niyo? Johnny. Johnny. Ayan.
Gusto. Hindi po. Sorry. Friend. Sorry. Okay, ayun po, may nakilala tayo dito. Taga saan po kayo? Loon. Ayan, galing Romblon pa po. Ayan. Shoutout kayo sa Romblon, no? Yes, lahat ng mga taga-Romblon, please. Pag-vlog dito kayo sa Manila. Gawin lang po kayo dito sa Dolomite Beach. Ayan. Samahan nyo na rin pumunta at mamasyal dito sa Kalutong Bahay Recipe. Ayan, thank you ma'am. Thank you po. Thank you so Ayan, Brad. much. Brad, first time niya, Brad? Ayan. First time. Opo, first time po. Masasabi niyo sa beach natin, sa Dolomite? Maganda po, maganda. Ayan po, anak po ni ma'am. Ayan. Nanay ko po yan. Okay. Shoutout. Wala kang isa shoutout niya. Shoutout po sa nanay ko. Ayan. Sinatawad niya nanay niya. Nandito lang ang nanay niya, sinatawad niya. Ayan. Yung daddy, girlfriend, wala? Wala po. Ayan. Ayan po, may nakilala tayo mga taga Romblon. Ayan. Pa-support naman po. Ayan, pa-support naman po. Support. Support local. Guys, Local, of course. pa-support naman sa channel natin, ha. Thank you po. Ayan, pakibigay mo na sa tropa natin. Salamat. Yung ano dyan, yung babae, anak ko po yan, anak. Ayan. Ayan, support na lang. Ay, huwag nyo itapon. Pulutin nyo pagkasundo. Ayan po, ito po si Kalutong Bahay. Ayan. Thank you. Paki-support na lang. Thank you, ha. Salamat din. Salamat. Ayan po, may nakilala tayong mga taga Romblon na masyal sa Dolomite Beach. Montalban, Rizal, sir. Kayo po, taga Montalban, sir. Ayan, taga Montalban, Rizal. Ayan. Maraming salamat po, sir, ma'am. Thank you po, thank you. Ayan. Sa iyong Kalutong Bahay Recipe. Ayan, salamat po, ma'am. Thank you rin, thank you. Visit po kami. May discount po ba? Hindi, ano lang. Discount pa, ano? Nagluluto-luto lang, ano lang yung hindi naman siya restaurant, yung sa bahay lang. Gagayahin natin. Salamat po, ma'am. Salamat din. Ayan guys, may na-interview tayong mga taga Romblon, Montalban, Rizal. Ayan po, tuloy-tuloy lang po tayo. Marami pang dumarating guys. Ayan, ayan, may galap shoutout kay Ricard Station, Rica B. Galap shoutout sa dyan kay Marites D. Kay Dries Taglish, ayan, ng Brocha. Maraming salamat sa pagbisita, Marites D. Ayan, kay Marites. Ayan, maraming tao guys. Ayan. Kay Marites. May galang shoutout Marites dyan. Kay Dry Taglish. Ayan, may galang shoutout sa dyan. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys. Ayan, pupunta ba tayo dun sa ayan, tuloy-tuloy lang po ang datingan mga kababayan. Update lang. Merlita Celeste Channel. Thank you for coming. Maraming salamat sa pagbisita. Bless Florence Vlog ng Broadcast. Thank you. Cyril Akla, blessing. Maraming salamat sa pagbisita. Cyril, Bless Florence. Albic, ayan si Albic. Thank you sa pagbisita, Albic. Merlita Celeste, ayan, thank you sa pagbisita, ayan. Ayan, Merlita Celeste. Maki Rides TV, ayan. Thank you for coming, Maki Rides.
Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan. Guys, kung napapansin nyo guys, update ko lang, marami tayong bisita ngayon. Ayan. Kasi weekend. Kaya maraming mga bata rito, mga matatanda. Halo-halo na dito guys. Talagang banding, family banding talaga. Ayan. Kumpulan sila guys at ayan, kung napapansin nyo. Bless Florence, may kalab shout out. Cyril Akla ng Blessing, ayan. Bless Florence, Merlita Celeste, ayan. Thank you, thank you. Okay guys. Ayan guys. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys. Tuloy-tuloy din ang dating ng ating mga bisitang kababayan. Ayan. Hindi lang mga kababayan natin guys, may mga foreigner tayong na-interview kanina guys. Taga California. Ayan, California ba 'yon? Ayun, medyo napalaban tayo doon. Ewan ko kung tama yung English natin na ano ako doon, nabigla ako doon. Pero naintindihan naman tayo. Hindi naman. Ayos na yun. Basta nagkaintindihan. Guys, hindi ko na alam kung nasaan yung aking kasama. Lagi po tayo magmamahal, lalo na yung mga senior. Ingatan natin ang ating mga lola. Wala na yung ating guys. Ayun, bandarong guys. Marami pa rin tao doon sa dulo. Napakahaba nito guys. Banda doon. Medyo wala ng tao bandarong. Ayun guys, nandito tayo ngayon sa nakita na naman natin si Papa D. Ayan, si Papa D, ang kaibigan nating vlogger din. Ayan. Ayan, i-support din natin ang channel niya. Guys, marami pa rin tao. Lalaro yung dalawang bata. Saya-saya nila. Bossing, pwede ba makipagkilala? Oo nga sir, ano nga sa amin natin sir? Sir, ako si Kalutong Bahay Recipe, Ano sir. itong bahay ni Recipe? Ano, tulungan si Black and Beach. Black and PH. Ayan. Black M PH. Ayan, isa-subscribe natin yan, si Black M. Sir, ano sa Facebook? Ha? Sa Facebook ka sir? Facebook ko, yung Touch Rayman. Sa ngayon, sa Ay, YouTube ako ngayon eh. Ito, Kalutong Bahay Recipe, sir. So Support na lang. Ako, paumpisa ko lang medyo maliit pa yung Pares tayo. Wala. Wala pa, watch hour na lang ako, sir eh. Ano ba? Oo, well, late pa rin ako. 1,000 lang ako. Ano ba? Nag-uumpisa pa lang ako din. Kaya magtulungan lang tayo, sir, di ba? Tulungan lang. Yung si Kalutong Bahay Recipe, no? Bibigat niya, pwede nating ano yan, Kalutong Bahay Recipe yan.
rin sir, mag-promote ka ng channel mo sir. Yeah guys, paki-like and subscribe din sa kaya Black Black MPH. Ayan po si Black MPH guys, mga kapatid natin sa YTs. May ano ka sir? Yan, ano to, kapit. Pares tayo. Wala pa kasing budget guys. Ano? Pares tayo sir, nag-uumpisa. Ito Ayan. po guys, Black Page. Ayan yung anak ko rin. Black. Black Page po. Uy, ano mo? Ako na sir. Guys, kalutong bahay recipe yan. Pinasin sa mahilig sa luto. Ayan yung dalawa pala. anak ko yan, anak ko. So paki-suportahan din. Rene Squirrel. Squirrel. Sige, mamaya ano ko to. Ako rin. ito. At bigyan mo may mga ilang ano pa ako dito. Mga ano. Kaya, Ayan po si Black MPH. ayan, nabibigat siya. Baka pwede natin sugurin yan. Kalutong bahay, kahit natamsak ka, naka-live siya ngayon. At si Rene Squirrel. Thank you guys. Thank you Black Salamat, sir. MPH. Thank you so Mamaya much. ko na yun sira kasi Okay lang sir, okay lang. Mamaya ako na rin. Bibisitahin ko to mamaya. mag-comment na lang ako. Okay. Salamat sir. Okay, ayan mga kababayan, na may nakilala na naman tayong isang YouTuber. Meron na naman tayong nakilala. Si Black MPH. Ayan, pupuntahan natin to guys. Wow, may foreigner na naman akong natatanaw, guys. Mega loud shoutout sa Cyril Akla. Hey guys, how are you? How are you guys? Good, thank you. Ayan si Sir, oh. Sir, anong pangalan niyo, Sir? Anong vlog niyo? Ay, yung channel niyo? Malayala, sir. Ha? Nakalive ka, sir? Oo, nakalive. Hindi tayo pwede mag-ano eh. Hindi mo na sir sa magtutukan sir. Okay. Kasi magtutukan sir. Bawal ba yan? Ako, Okay, Sherbal Ayala. Ayan, mega love shoutout kay Sherbal Ayala. Ayan. Shoutout sa iyo dyan. Ano ba yung channel mo, sir? At kay Kalutong Bahay, ako po yan. Si Kalutong Bahay, masarap pagluto. ayan ako. Kalutong Bahay Recipe. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Pakipasala mo to. Kung di ka pa tikit Yuansin TV, tikita mo sir. Yuansin TV, nandiyan ka ba? Tikita mo si Lutong Bahay. Yan. Yan, sir. Isang channel mo, sir. Yes, kay Sherbal Ayala. Ayan po, Sher. Salamat, sir. Thank you, sir. Thank you. Hi guys, good afternoon. Kalutong Bahay Recipe. Ayan si pa-support din natin. Vlogger natin. Yan. Ayan, bagong kakilala rito. Kakilala. Salamat. Salamat po. Ayan. Ayan, nako. Sir, thank you ah. Thank you rin, sir. Sherbal. Thank you. Support natin yan. Ako rin, nag-uumpisa pa lang tayo. Saka lang, sir. Oo, umpisa pa Wala, lang. bahay mo, 20,000 na. Hindi, Marami na nagsabi sa akin yan, sir eh. hindi, totoo. Totoo. Ano lang ako. Yung isa, sabi niya, 6 lang na pirasong bahay. Kung mamaya, nung nag-live ako, binigyan ako ng... Kahit tingnan mo Pinaliparan ako. ako. Grabe. Pinali parang, hindi, may, ano na yun, sobrang, Oo ano nga, na, no? natuwa nga ako. Biniro mo ako, hindi ko nga nakikita eh. Nandun naka-member sa akin, tapos na... Humble siya, humble. Oo. Simple lang siya. Oh, ayan si, Ano, idol, lutong bahay. Dikit na ako dyan. Dikit na pala sa'yo si Yuansin TV. si Hoyohan. Ah, nakilala ko yan. Ayan, dikit na pala sa'yo. Sabi ko, dikitan kayo. Oo, kilala ko yan. Nakilala ko dito si Yuhan. Ah, may galaw shoutout, Yuhan. Thank you, ikot-ikot na tayo. Thank you rin, sir. Thank you. Salamat. Ayan, ay nakikilala tayong si Sherbal. Ayan. Ikaw na lang sir, mag-iwan ng bakas sa akin. Sige, sir.
Ito mayroon akong Bibigyan ko yan mamaya pag-out ko. salamat sir. At kayo sir, malaki na rin ang bahay niyo? Nasa 2,000 na rin, sir. Ano to? Yung sa anak ko sir. Sige, sir. Salamat sir ha. Thank you so much. Bibigyan ko to. Okay, sure pal. Dalawa lang muna. Ha? Dalawa lang muna. Oo, Basta, ang problema mayroon. makikita mo naman yung mga family ko. Sir Bal, ayan. Serbal Magandang Ayala. hapon. Ayan nato, supportan ninyo si Idol Serbal Ayala. At napaka bait nito, BBM supporter. At sa inyo sir, ano po ang ano nyo? Lutong bahay. Ayan si Rex TV Adventure. Ayan, nakilala natin dito. Ito yung Basahin mo, ano nyo. basahin mo, basahin mo. Kayo. Kalutong Bahay Yes. Recipe. Kalutong Bahay Recipe. Yan o. Ayan, pasupport naman Yung anak guys. niya, yung anak niya. Yung sa anak niya, Rini Squirrel. Rini Squirrel. Rene Esquiral po. Alagayin nyo na Squirrel ang pangalan ha. Ano yan? Parang ano lang yan? Ano lang yan? Nickname. Oo. Nickname. Ayan. Kasi hindi namin inaano yung tunay na apelyido. Opo. Para magkatunog lang yung sa apelyido namin. Ganun po. Oo. Sir, ano ka, dito, may dugong foreigner? Wala po. Kasi, una-una, parang mukhang foreigner eh. Oo. Si ano, yun din ang sabi ni Papa D. Si Papa D. Papa D, yun din ang sabi sa akin eh. Kasi- Nagkakilala kami last 2 weeks ago. Una-una, sir, una-una, ang tangkad mo kasi, tapos pangalawa, yung mukha mo, parang may pagka, Ay, may lahi tayong konti. Japanese. May Espanyol tayong konti. Ay, Espanyol, ayan. Oo. Ayan si Rex TV Adventure. Ayan, supportahan po natin guys. Ayan si ayan. Okay. Supportahan po tayo guys. Rex TV Adventure. At kay Kalutong Bahay. Ayan, kay Kalutong Bahay Recipe. Oh, Ayan ayan. natin yung ano. Okay lang. Ayan po, may isang grupo rito guys. Wala bayad to. Walang bayad. Walang bayad. Domisyon. Yan. Yan. Live na live po tayo sa YouTube. Happy Family Day! Saan pa po kayo galing? Ayan mga taga Bohol. Shoutout nyo ang mga taga Bohol. Una-una, yung mga dito. Shoutout nyo ang mga taga Bohol. Shoutout sa mga Bohol. Shoutout. Live na live po tayo. At saka si Kalutong Bahay Recipe. Kanina, Sir Balayala yun. Ito si Mar TV. Lahat po tayo live na live. Shoutout sa lahat na Bossing, pa-support naman bossing ha. Pakibigay na lang bossing. Ito si Sir ang Bisaya pa po gina. Sir ano po Sir, support naman sir ha, Kalutong Bahay sir. TV sir, YouTube po. Bossing, paki-support naman bossing. Sa ano natin, sa channel natin sir. Sir, paki-support naman. Kababayan ni Mama ni Sir Rodrigo Roa Duterte, Martini. President of PRRD. Kasi siya Ayan po sa ma'am, sir, paki-support lang po Kalutong Bahay at saka yung aking anak po. Rene Esquiral po. Sige sir. Yun po, maraming salamat. Sir, first time niyo rito, sir. Ayan naman sabi niyo, sir, sa beach natin. Sa Dolomite. Sa Dolomite. Ayan, maganda po. Salamat, sir. Ayan, mga taga... Ano sila? Ayan, oh. Ingat kayo, sir. Thank you. Ayan guys, may mga nakilala tayong mga taga Bohol dito guys. Ayan po sila guys, parang buong family nandito. Ayan guys. Ayan po, malapit na po mag sunset. Abangan natin guys yung ating
sunset. Picture niyo pala. May papatay ka sir, batiin mo na sir. Paano magkakasama kayo kanina sir dito kanina? Ayan, masinubutak sa tao sa'yo ha. Pinutik sa mga. Ayan, tayo lalabas na. Ayan. Thank you, Mr. Thank you. Oo. Kita-kita. Oo. Salamat eh. Didikit ko isa. Nasari naman yung profile ko kasi itong minsan hindi makadikit. Minsan sa Okay, okay, sir. Salamat, sir. Lagi mga kambal ko. Thank you, Sir Val. Salamat. Okay. Ayan po, nag-pictorial ulit sila, guys. Sa malaking bato, maganda rin na mo. Sa Dolomite Stone. Ayan, may galap shoutout sa inyo dyan. Ayan. Hoy, Marimar, may galap shoutout sa inyo dyan. Marimar, Noobs Diary. Thank you sa pagbisita. Ayan, Johan Shen. Nagkita kami ng kaibigan mo na si Sherbal. Ayan. Noobs Diary, Johan Shen TV. Mabait yan, si Sherbal Ayala. Ay, oo. Nakilala ko, mabait nga. Ayan. Natanong niya nga Johan, natanong niya kanina, sabi ko nakilala na nga kita. Ayan. Ayan po guys, tuloy-tuloy ang ating ayan, papalapit na, papalabas na yung ating papalubog na yung ating ayan, kung mapapansin nyo guys. Ayan. Ayan po. Marimar. Ang ganda. Tingin sa mami. Ayan yung iba guys, umuwi na, pero marami pa rin tao guys dahil nga weekend tayo ngayon. Kasalukuyang walang pasok bukas, kaya ngayon sinasamantala nila guys. Ayan, dami pa rin tao guys. Ayan, siguro nag-aabang sila guys ng sunset. Ayan, kung napapansin nyo guys. Ayan. Guys, mayroon pa rin pumapasok. Ayan, pa isa-isa. Ayan. Pero dito sa loob ng Dolomite Beach ay napakarami na guys. Ayan.
guys. Ayan. Guys, update ko lang sa inyo guys. Kung pupunta kayo rito guys, kailangan na wala kayong dalang pagkain guys. Bawal po kasi ang pagkain. Pwede yung inumin. Hindi lang pwede ang mga pagkain guys. Bawal din ang mga aso. Bawal po maligo. Ayan. Ayan guys. Bawal din magkalat dito guys. Kailangan na maging disiplinado tayo guys. Bawal magkalat. Ayan, kailangan malinis ang ating so ayan. Guys, antayin lang natin guys yung pagmutok ng araw. Masasaksihan natin ang pagmutok. Walang araw kasi makulimlim. Guys, meron tayong habagat. So, ganyan lang po makikita natin guys. Ayan. Napakaganda ng tanawin. Guys. Maganda yan guys kung talagang makita yung araw. Makitang lumubog siya. So ayan, mega love shoutout kay MB Vlogs. MB Vlogs, mega love shoutout sa iyo dyan, MB Vlogs. Bye-bye. MB Vlogs. Maraming salamat sa pagpunta MB Vlogs. Kay Nob's Diary. Kay Marimar. Ayan, Marimar. Handens. Ayan si Handens. Nandito pala. May galap shoutout sa iyo Handens. Maraming salamat sa pagbisita Handens. Ayan. Ay kay Julina. Ayan si Julina. Nandito pala. Julina. Ayan. May jacket ka na Julina. Julina. May galap shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan. Ayan po, tuloy-tuloy lang po yung mga bata. Tuwan-tuwa yung mga bata. Ayan, mukhang Tara! Uwi na tayo. Ayan guys. Ayan guys, magko-close na guys.
Diyan ka pala, ang layo ng tingin ko. Hindi nga kita nabi ko, saan kaya? Ano ba yung suot nun? Pula? Nandun ka pala. Ang dami kong naibigay nito doon sa mga taga Davao. Ayan, naglalak. Yung kay JR. Kay JR, nasa akin mo kay JR eh. JR din daw to eh. Dalawa kanya? Ayan, kailangan makapwesto. Walang ganito, ano? Kung ganyan, wala yan, ano? Parang ulan eh. Kasi makulimlim eh. Wala yan, ano? Ayan. Ayan guys, hindi natin nasaksiyan ng pagluluto. Punta natin. Yung canyon doon, tapos yung fountain doon. Hindi naihi ka na ba? Kanina pa? Ayan guys, magsasara na yung Dolomite Beach. Ayan, kung napapansin nyo guys, uuwi na. Naglalabasan na guys yung mga tao. Kasi sa ngayon mayroon pang limit, may limit pa yung oras. Hanggang 6 to 6 lang yata sila guys. 6 ng umaga hanggang 6 ng gabi. So ayan. Bye, sir. Shout out, sir. Sir, pa-support naman ha. Anong channel niya, sir? Mar TV. Mar TV. Hello. Ayan, si Mar TV. Ayan, bago natin nakilala ngayon. Ha? Mar TV. Kalutong bahay. Ayan. Balikan kita mamaya, Mar TV. Mar ba? Mar? May H ba? Wala. Mar lang, Mar. Mar, as in ano lang. Mar lang talaga. Mar Space TV. Space TV. Marcos Duterte, BBM Sara yung profile. Okay. Ayan, tuloy-tuloy po tayo mga kababayan. Ayan po, ayan mga kababayan, naglalabasan na po ang ating mga bisita. Hello guys, shout out. Kaway-kaway dyan. Kalutong bahay recipe, ay ito oh. Ikaw nga mamigay, dali. Pagka... Yes sir, bye. Tayo dyan, lakad na po, lakad na po. Ay, ano na tayo dyan, wala sa Hindi sila nakaganito yung ano nila eh. Hindi ko maganyan eh. Ito ang rotation na to. Rotation ba yan? Oo. Yan. Hindi, sa akin yan eh. Misaya mo? Kahit naghahanap kita kahapon. Takot siya na. Bye baby. Bye-bye daw. Bye. Bye baby. Ma'am, pwede po makahingi ng support po. Ayan yung channel namin. Thank you po. Sir. Papa D.
Uwi na tayo, doon tayo sa labas. Mukhang walang ano ngayon, son. Oo. Pagod na din yung ating mga... Ayan, maglalabasan na guys. Ano po, shout out. Shoutout! Ano channel mo, sir? Kalutong bahay sir. Kalutong Bahay Recipe. Shoutout po sa mga subscribers ko. Jackie Chan Mioto Vlog. Subscribe po kayo kay Jackie Chan. Kalutong Bahay Recipe. Ayan, thank And you. kung bago lang po kayo sa aking channel and sa channel ni Kalutong Bahay Recipe, don't forget to hit the like button, comment down, Ayan, and of oh. course subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga vlogs namin. Peace! Yes, thank you, thank you. Ayos. Thank you, sir. Sanay na sanay si sir. Jackie Chan na yan, TV. Jackie Chan. Oh, hindi kayo mag-subscribe. Karate yung labas. Oo, karate tayo no. Yeah, uwi na sir. Thank you. Dito tayo, hindi naman maabangan dito. Wala talaga, oh, wala. No? Parang ulan eh. Sir, bye. Nakakita pa na ako sa sir eh. Oh? Kasama ba si ma'am? Oh, asawa. Oo, nakatikita ko kayo. Oh? Nakita na tayo sa ano, sa headquarters. Sa quarters? Sa Mandaluyong. Hindi ako yun. Baka dito. Okay lang, pero pamilya lang sa akin, ma'am. Baka dito ko na nakikita. Ah. Makakamukha ko lang. Hindi, parang ano. Sige, sir. Tingnan ko na lang Oh, mamaya. sige, Sherman. Thank you, sir. Salamat. Thank you rin, thank you rin. Ayan, si Sherbal. Thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you. Pagkatapos ko, tingnan ko na lang, sir. Oo, sir. Taga-Ayala siya. Sherbal Ayala. Nabigyan ko na yan. Sir, sir. It's closed. Tama na tayo. Sa mga nanonood sa atin. Yan sir ha. Thank you, thank you. Si Mar. Mar TV. Nakita ko na yung ganyan. Yung pala si Jackie Chan. Sa Mayaw Vlog ba? Oo. Kaya pala talagang ginaganon niya yung ano mo eh. Oo, kaya gusto lumapit eh. Marami ng subscribers yun, sabi na daw. Oo, yan. Oo, makatulong yun, no? Binigyan ko, di ba? Oo. Ayan, daming mga ano dito. Ito, bibigyan natin siguro ng pwesto, ano? Ah, sabi, di ba, dito sa loob. Maganda yung gawa na sila ng ano. Diba sabi ni sir, alagyan sila sa loob ng Oo. Kaya lang parang 20 lang, 20 slots lang yun. Hmm. Yung pusit mo, oh. Yung gusto ni Jay. Ayan, ganda, oh. Okay lang. Okay lang po. Ganda tingnan, no? Ayan, ang ganda tingnan ng ano. Pusit. Ayan, ang hirap naman dito. Nalalaglag. Sigipan mo nga dito, ma. Yes! Shout out daw. Oo, ayaw na kasi talaga sa kanya. Ah, saan na? Ay, daming mga... Hindi ka mahugot. Bawal sa laba, ay bawal sa loob. Kaya dito sa labas kakain. Ayan, no? Lesel Alcos, mega love shoutout sa dyan, Lesel Alcos. Lesel Alcos, mega love shoutout. Thank you for coming.
Asan ba yun? Malayo-layo pa yun? Malayo pa ba yung kanyon? Rojas Boulevard pa to, di ba? Malayo pa, mabalik sa kanan. Okay. So, wala naman Oh, hindi bababa eh. bababa. Ayan guys, sarado na yung Dolomite Beach. Uwi na tayo guys. Pupunta naman tayo dun sa anong tawag dun? Saan yung ano? Fountain na yan? Ano yung fountain na yan? Saan? Anong fountain na yan? Malapit doon? Fountain. San Andres? Sa City Hall, ano yan? Ah, Cartilla? Cartilla, ayan, pupunta tayo. Di ba pupunta tayo? Wala City Hall. Cartilla at saka Arroceros. Ayan ang maganda yung thumbnail, no? Ayan ang ganda, oh. Tandaan ako sumisa pa dito. Ayan guys, pagkatapos nilang bumisita sa Dolomite Beach, ayan, dito po sa entrance, marami pong Mabili. marami pong kumakain guys. Ayan guys, kung napapansin nyo guys, maraming kumakain. Ayan, maraming kainan dito guys. Meron din nagbebenta ng mga ikaw, sing-sing. Gahanap si Joren Sing-Sing eh. Walang pang lalaki, no? Yun, ano yun? Ayun, nag-iisa. Hindi ba Sing-Sing yan? Hindi lang po. Nasa montaña po, hindi lang po yung isa. Dapat po lahat. Lahat daw, lahat. Wala. Ay ba, ay nandito. Kaya doon po kayo maka-update. Ano? Panood. Tama yan. Panood tayo dyan. Dami. Yan o. Ayun si ma'am. Taga saan si? Dami talaga, 60 na. Sabi ko kami dyan. 60 na naman. Sabi naman ni Manuel Henry Antonio, yes, stop that, kuya. Ang sabi ni Antonio Salvador, ikaw may galap sa tayo. Ayun, may galap shoutout kay Marimar. Ayan, Lisel, Alcos, may galap shoutout. Dito tayo guys sa Dolomite Beach. Ayan. Anong ano niyo sir? Channel niyo sir? Innocent Vlog, yung Innocent Vlog. Innocent Vlog. Ayan po si Innocent Vlog. Ayan. Shout out sa lahat ng vloggers at saka nandito na naka-update sa Dolomite Beach at saka kay Kuya. Ano yung sa'yo Kuya? Kalutong bahay recipe. Ay, lutong bahay recipe na mayroon ako. Nabigyan na kita? Hindi, naka-subscribe na ako nito. Matagal na. Di, ano yan? Iba yan. Lutong bahay. Basta may lutong bahay ako na. Kaluto. Iba pala ito. Yung sa akin, kasi Boy George TV talaga yung sa akin. Boy George. Tapos? Boy. Kaya itong ginamit ko ngayon sa asawa ko, Innocent Vlog. Boy George TV at saka Innocent Vlog. Okay. Kaya dahil ano, parang namimigay ako ng bigas sa mga stick person dyan. Ayun, okay. Magandang content ni sir ah.
Ganda yung content mo, sir. Focus, Kuya John. Lobo ka talaga. Boy George. Ikaw na lang, baka mawala. Yan, Ides, talagang Subscribe na lang direct sa kanal. Nay. Idol John Real. I-type na lang dito, Nay. Lakas pa ng pagkasabi. I-type na lang dito, Nay. Kaluto. Type mo na lang. Thank you. Thank you. Thank you, Boy George. Yan, thank you. Boy George TV at saka kay... Tayo mga vlogger. Ibigay ko na lang to sa kanya. Ito, meron. Madam pa, okay lang mo. Okay. Pasupport naman po. Lights Real Bets. Thank you, thank you. Wala namang bayad yun. Welcome, Miss Wala Mocha. na, matmatay na. Ano sabi ni Ayan. Subscribe ka na. Sige, ikaw na lang. Ate yung Lights isa. Real Ano ba yung kay Lights Real or Will. Welcome, Miss Mocha. Ang dami nag-welcome sa'yo dito, ma'am. Oy, sinasabi niya lahat. May asawa ka na, may asa ka. Thank you, sir. Isasawa ko. Boy George, saka Innocente Vlogs. Inosente. Dalaga si ma'am. Kaya lang, Bago kasi ako ng content. Medyo mahina pa yung namimigay ako ng bigas at saka nanggugupit Ganda ako ang content niya, namimili. Medyo maliit pa kayo, bago pa kasi. Pero yung believe program kasi ito dati yung believe program. Bossing, Tapos nagbago ako ng content kasi pasupport naman ako. Anong channel mo, sir? Punch TV official. Ano, sir? Punch TV official. Punch TV. Picturean niya na lang. Ay, wag na. May nalala pa. Mabilis na naman pag-search mo. Mabilis na to. Tama, kunin mo nga ito. Kunin. Picturean mo lang kaya. Ay, lobat ka. Lobat. Ayan yan, sa i-video natin. Punch TV, ayan. Ayan, pa-support po guys. Punch TV official, ayan po. Naman nakilala natin dito sa Dolomite Beach. Mga kapatid ko dyan sa YT, paki-support din po ito guys. Maraming salamat guys. Kalutong Bahay Recipe po, pa-support naman po guys. Salamat. Sa mga subscriber ni Punch TV. sa probinsya. Ayan. Support naman ako guys. Sa mga kababayan natin. Pero ako pa rin magagamit kasi busy rin siya eh. Ayan guys, kay Hello, itong Bahay Recipe. Kulang pala una. Sabi naman ni Ma'am Pwede mo na lang ano. Kuya, Hindi po ma-search ma'am. kay ate Mamaya ko naman ito panoorin. I-search mo na yung kalutong natin. Idol John Real. Lobat eh. Lobat. Kaya kinopya ko muna yung ano. Kopyahin mo na yung ano niya channel. GM vlogger. Magme-message na lang ako sir. RGM. Ayan na to. Subscriber. Opo, ako po yan. Galing na. Wala pa, watch hour pa lang ang kulang na. Kulang pa tayo ng watch hour ma'am. Watch hour na lang po. RPT Kuya John. Anong pangalan niyo ma'am? Idol John Real Ibet. Ano? Laika. Problema Laika? yung anak sa Taga Nasa saan? malabas mo cover. Taga saan po kayo ma'am Laika? anak sa iyo. Ayan. Idol Taga John. saan po kayo ma'am? Available pa Idol John. Available si Ma'am Mel. Butuan ha, Mindanao. Ayan po si Ma'am Laika. Ayan po guys, Ma'am Laika guys. Ma'am Yoli di General. Yan ang tatawa. Paano yung ano? Pag Kung paano mo rin ipahiga? rotate. Oo. Ito nga. Ayaw mo. Magandang Baka pag hindi pa live. Ma'am Turina. May baan. Sabi naman ni Ma'am Yoli. Ganun na yun. Ito sir, pinutin mo yan sir. Gaya na yan o. Ayan o. Idol Alfred. Ganyan. Ito yun? Ito. Idol Alfred. Ganda yung pagano niya. Kasi, oh, yan. Kunin mo to. Ito. Saan balak yan? O, pinutin na. Yan ba yung rotate yan? Hindi. Yung rotate. Ito natin yung rotate. Oo, to rotate. Pinutin mo. Yan. Ganun mo nga. Sana lalaki kami ang channel at makabakot pa sa Malacanang at Ganon. Nakalak eh. Kasi ano yan, malitik na sa tao yan.
Maliit tignan niya sa tao. Kasi ano, Maraming salamat, Idol. Nakalak, bakit nakalak? Hindi, ibig sabihin hindi yan makukuha na. makakuha na, kaso lang maliit yung tao. Kasi Idol Martin. Dapat wala yan ako. Si Boy George, kilala ko si Boy George. Yan, shout out dyan sa lahat. Mga ating mga supporter, support mo natin yung ating mga kababayan. Sila taga ma'am. Kalutong bahay, ano? Recipe. Recipe. Ayan, Kalutong bahay recipe yung kanyang YouTube channel. Thank you mga kababayan. Paki-support lang po. Ayan, bago lang yan. Tignan mo, dagsaning tao na nanonood sa kanya. Ito lang umataw yan eh. Nung nag-live sa dito nakaraan, 300 lang yan. Ngayon, ilan na ngayon? 1,000 na ngayon oh. Naraw-araw yan kasi. Araw-araw siya? Oy, naraw-araw yung live. Yung tignan mo, sinagsa live ng tao. Kailangan talaga madaldal ka. Thank you, thank you. Ito yan. Yan yung sa anak namin. Yung sa kanya nandiyan lang. Subscribe, mag-comment na ako. RGM share Vlogger. para, no? Tapos Innocente. Paano kaya tanggalin Fans yung TV official. nakalak eh? Paano kaya tanggalin sa lock yun? Tal! Paano yung tagalin tal? Yung lock. Reklamo na. Oh, kailangan lagi. Ayaw din talaga. Yung sa kanya, tignan natin. Ay, kaya? Oo. Nakalive siya. Kalutong bahay. Ganun. Paano kaya ito? Ano kaya ito? Tatamang ka. Ay, hindi. Microphone. Di ba, pahiga? Oh, totok mo sa tao. Hindi ko na nakalak kasi nito eh. Nakalak. Hindi ko Oh, alam. tal! Kaya mo tatanggalin ng ano? Lock? Yung lock ng rotation, hindi ko kabisado. Lock ng rotation. Dapat Oh, di ba, gusto ko mali- siyang ipaganyan. Ibalik lang isa. Tapos baliktad yung tao. Huwag mo i-off mo na yung rotate niya. I-off mo na. Tapos ibalik. I-pamla yun. Wait, wait. Parang mawala. Tapos na ako. Ganyan din sa akin dati. Tapos na ako. Ito sa Wala na rin. una US dollar ko. Ay, kuhan mo na lang yan eh. I-diretso, i-off mo. Bago na. Tapos i-resume mo. I-resume mo sa YouTube para Okay, umalik. okay. Mag-end na rin naman ako. Arrange ko na to ngayon. Salamat. Ngayon, nagpas na ako 1 year. Kasi tumigil ako dito ng 4 months. Pwede na ako tumigil dito. ng Monetize 4 ka na, months. sir? Malakas na din ako dito. Monetize ka na, sir? Ayun. Kayo, sir, monetize na. Yung charity vlog ko, monetize na yun. Yung sa Yung sa asawa mo? asawa ko, hindi pa, 3 Ayan, plus pa. ano to? 300. US dollar. 300 plus pa? 300 plus pa, pero yung What's hour na lang? What's hour? 1,000 na, kuha ko ng 1,000 na sa hour, dali lang. Kasi medyo malakas kasi yung upload ko dito sa asawa ko eh. Nakitag 2,000, 3,000. Kaya yung watch hour niya, medyo lumakas. Pero madali lang naman yan, kung gugustuhin nyo lang talaga. Pwede naman nabibili yung watch hour eh. Ngayon, meron nga nag-o-over sa Mas maganda kaysa... meron akong pinapasukan ano eh. Pinaghirapan. Mas maganda yung watch hour na bibilin kaysa subscriber. Subscriber eh, man manonood yung binili mo. Kaya nga. Yung bilet, mas maganda pinaghirapan. Oo. Sayang pira yan. Kaya nga, Sa akin, siyempre. pinaghirapan ko talaga yan dito. WhatsApp bang WhatsApp, saglit lang yan. Basta araw-araw, i-live nyo lang. Oo, no? 4,000 ano na yan, saglit lang yan. Basta araw-araw ng live. Sa Kaya akin si dati- Papa D dito eh, malakas Sa akin araw-araw dati, siya. no, 6
months, ano ko na to, reach ko na tong ano ko eh. What's hour? 6 months lang. Araw-araw dito ako nag-live. Kaso lang, komento ako ng 4 months. Ako Hindi nga, na ako komento ng 4 months. lang, Diba nakasunod ako sa pag sa ano pa na rin, dati. lumabas Nag-live ako sa another bilang Sige, na may program. Isa na naman yun, hindi. Hindi yan totoo eh. Sabi nila kung lumagpas ng 1 year, another, hindi yan. Oo. Tuloy lang. Tuloy yan. Oo. Kasi yung sa anak ko, minsan siya. Hindi siya nakakapag-vlog din. Hindi yan, yung sinasabi nila kung lumagpas ng 1 year, bababa yung WhatsApp. Bababa, babalik ka daw sa zero, di ba? Hindi Yan. totoo. Sige sir, salamat ha. Sabi nila hindi yan totoo kasi yung ano na yan, yung sasabi na yan, ibibenta ng WhatsApp yan. Kung siyempre kung ikaw ang kinakabahan doon, bili ka talaga kasi. Oo nga, pwede, no? Oo, huwag yung bibili. Tapos yung banana, sabi nila yung sagi ang subscriber. Banana, oh. Bibili dyan kasi robot lang ibibigay yan. Yung parang Hindi naman ako bumibili, ano lang. Maganda yung Pumupunta talaga. lang ako sa kanila. Like, Sariling ano, dumiligyan sa subscribe. Sa akin, pinagirapan ko to eh. Dati nagla-live ako dyan oh, doon sa hindi pa ito ganito. Nagla-live ako dati doon oh. Oo, hindi pa ito nagawa. Topic ko yan dyan oh. sura pa. Ay, binuhusan ko yung ano yan, binuhusan lang. Habang yung ginagawa to ng ano. Lakas ako dati dito, mag-live ako dito, maabot ako ng 40, 50. Eh kaso lang, uminto ako ng 4 months. Yun, nawala mga viewers ko. Oo. Ako ulit, January, nagkakapagod ako. Tinuloy mo ngayon, tinuloy mo pa. Ayan, tinuloy ko na ngayon. Ayan. At nag-live ko na ngayon, pinapasukan ako ng 70, 20, pababa na. Minsan pataas na. Kasi yung pag nawala ka talaga sa pag-live, yung content mo, Oo. mga viewers mo lilipat na sa iba. Kailangan dito, madaldal ka din, magmupa ka. Sige sir, salamat ha. Ano mga pangalan? Kailangan magmupa ka talaga sa ano. Hindi ka mahihiya. Ang George TV, si Sir yung George TV. Ay, Boy George. Siya yung Pants TV, tama ba? Kailangan ako, tignan mo sila. Walang ayan, nasa vlogger dito. Siya Pants TV. Ako si RGM. Ay, yung RGM, sinulat ko. RGM, ano? RGM vlogger. Hello, Tumbay Recipe. Kailangan makiano din sa mga malalaking vlogger, padikit-dikit ka doon. Oo, kay ano nga eh. Kay Daddy D, kilala mo? Lagi rin dito. Lagi ka punto niyan doon. Tapos lagi ka nila rin makikita. Shot pangalan mo. Ano ang pangalan ng isa? Ng mga... Kaso lang, katulad niya, kung kumuha ng ano, katulad sa akin, kumuha ng subscriber, pag mag-live ako, lilipat sa akin. Kaya kailangan, nabakan mo mawala ng mga vlogger dito, mga content na live para yung mga viewers punta sa'yo. Katulad si Mar, yun o, kaibigan ko yun. Ay, si Mar pala yan. Yan ang nakapunta pala. Kaya pag mag-live siya, Ayun. bumabawas yung tao sa akin kasi kung pumupunta sa kanya. Lipat sa kanya. Kasi Kasi yung siyempre, mga palipat-lipat. viewers niya, mga viewers niya, hindi ko rin kinukuha sa kanya. Oo. Sino nga yung isang nakasombrero? Eh, si Marian. Mar, yan yung Mar, no? Si Mar yun. Nadigan kami yan, kaya kung mag-upload ako, sinishare yan. Nagsishare kami ng video. Oo, share-share lang tayo, no? Maganda talaga pag isishare siya ng video. Kasi yung subscriber yan, minsan makikita yan, panood sa akin. Okay, maraming salamat. Tapos kailangan wala kang iya dito. Daldal talaga. Oo. Mga vlogger, di ba? Dito kanina, nakapansin nyo. Oo. Di ba, daldal ng daldal, ganun Sino yun. yung isa kanina? Si Rex TV. Rex TV, yung isa pa yung Ayan o. Jackie Chan, sabi niya. Si Jackie Chan. Yung yan. kalbo, may umano sa akin, may lumapit. Ano ko plano? Parang bago na yun. Ito. Ito, Mark. Si Rex to, si Rex TV. Rex TV. Si Ma'am kanina mo. Wala na eh. Mukhang wala ka. Ano eh. Bumabattle. Ayan. Bumabattle yung matching. Bako na kasi. Yes, sir. Talaga, Na kami, sir. Mukha kayong video dyan. Dapat video after video. After video kayo. Katulad na yan, mamayang gabi. Uploadan yung dalawang video. Kasi dito yung makikita kung ano oras ko nag-upload. Kung ano ba ang oras yung bigay ni YouTube. Kung ano oras pa kayo mag-upload. Kasi may oras yan eh. Paano ka pwede mag-upload yan? Katulad na yan, yung violet na yan oh. Anong oras yan? 6, Analytics. 6, 7, 8, 9, 10. Kailangan tingnan umaga mag-upload ako. Pagdating dito, alas 6. Kaya na nga, alas 6 media mag-upload na ako dito para mga viewers angat yung ano nila, nanonood. May timing. Oh, may oras yan. Hindi ka pwede mag-upload dyan yan. Hindi naka-violet.
Kaya tignan mo, yung iba, timing talaga. Kaya ganyan no, hindi ako nag-upload dyan, mga ganyan na. Hindi ako nag-upload dyan. Pero Oo. timing ko talaga yung violet sa. So paano yun? Naka-stack lang yung video mo. Hindi mo pa ini-end. Paano yun? Nilista ko yan, no? Nag-edit ako ngayon. Nag-upload ko to ngayon. Para mamaya, yung kanina doon, nagkuha ako ng video eh. Pagkatapos ko ng live, kumuha ako ng video para mamaya, may pang-upload ako, may panuorin pa yung ating mga kababayan. Hmm. Mamaya upload ko to. Ayan. Thank you. Saan pa kayo umuwi? Sampalok lang. Paano? Kailangan ang araw. Yung kasi yung sabi ni, ni Daddy D. Araw-araw mo talagang i-update yung tao. Tanungin mo dyan, kahit sa dati din, lakas na ako dati dito kasi hindi ko talaga ako nagsayang sayangan na ako. Dati. Sino nga siya? RG? Oh, sinulat ko siya. RGM Vlogger. Eh, doon. Ayan, thank you RG, I'm vlogger. Tayo muna yung kasama ko doon. Sige sir, thank you. Thank you sir, ingat yan. Ingat po, ingat. Yan, thank you. Ay, uwi na kami guys. Mag-happy ko na isa, ano to ma. Ba't nawala ka? Binigyan mo pera. Ayan guys, pauwi na tayo. Nandito na tayo sa overpass. Ayan. Medyo tatanawin natin yung ayan. Hindi nagpakita yung paglubog ng araw. Sayang. Hindi nagpakita ng paglubog no kanina. Bakit na? Ayan, may galaw shoutout. Jesse, RJ Padama. Uy, may ang ganda ng ang ganda ng Avenue of Arts pala yun. Avenue of the Arts. Avenue of the Arts. Ayun, Diamond Hotel. Diamond Hotel. Jesse, idol, gandang hapon. Thank you Jesse. RJ Padama, mega love shoutout. Kay Algeri, mega love shoutout sa dyan. Admin Albic, mega love shoutout. Hoy! Bakit? Bigyan mo pera, hindi kumain. Teka na. Yan, uwi na kami guys. Mag-enda kami. Ay, yan si Papa Dio. Yan si Papa. Ayan guys, ang ganda ng papansin nyo guys, ang ganda ng Hello, Papa Dio. Bye-bye. Bye-bye. Lesel Alcos, may kalab shoutout. Lesel. Maraming salamat sa pagpunta. Pagbisita. Ayan, bababa na tayo.
Sakit sa tuhod. Ay, mag-i-end na tayo mga kababayan. Mga kakapatid natin sa Whitey dyan. Mag-i-end na po ako. Pupunta naman tayo sa ibang location, guys. Thank you for coming, guys. Regalo sa inyo dyan. God bless us all. Thank you. End na po ako. Thank you. Bye. God bless you. Wala kami idol. Idol, wala Sige. akong dala. Okay, bye.